Hi guys! For today's vlog, may share ako sa inyo or ipapakita ko sa inyong isang items or bagay na galing from New York pasalubong. So, magka-curious kayo kung ano to kasi, look! Iyan! Ang ganda niya, di ba? Isa sang shoes. High heel shoes. Ay, ang ganda. Siguro ilang inch to? 1, 2, 3, 4 inch. Ang cute niya, di ba? May idea na ba kayo kung ano to? Okay, so, ang pangalan nito is Carolina Herrera from New York. So, isa siyang perfume, guys. Bango niya, oh. Ang ganda! Ang cute! Ang cute na nalagyan! I love it. Tcharam! Okay guys, bye! Bye-bye!